Tapos sabihin mo, ikaw ba si Nathan? Ikaw ba si Jonathan? Ay! Coming! So, si Nathan? Ano ang may paniligot ko? Who are you? No, at may dumating bigla dito na box. Yan. Ayan o, yan si Kuya o. May dalang box from, hindi ko pa alam. Tawagin ko si Nate. Paika-ika tayo, sakit ng pako. Namin si Bebang, hindi niya kilala to eh. Siya yung pagbubukasin natin ng pinto. Tapos sabihin mo, ikaw ba si Nathan? Ikaw ba si Jonathan? Buksan mo, Bebang. Ay! Coming! So, si Nathan? Ano ang may paniligot ko? Who are you? Pangalan mo, Nathan? Yes. Sino ka? Sino ka? Tagalin mo yung mas mo. Yung nagdala dito sa ilang package, hindi mo lang kilala. Sino ka? Nakala mo, huli ka na. Sabi ko si Vincent Fan, hindi naman si Vincent. Tara, dali. Dali. Naka-jacket ka pa. Lamig na lamig, girl. Yeah. Ang lakas ng aircon. Naman dito sa akin. Nag-snow. Wow. Nag-i-snow talaga. Yan. Punta tayo doon. Oh. Pag ako, niloko-loko mo diya. Ha? Hindi! Itong gwapo kong to. Hindi ako magmumukhang sinungaling. Oo, sabi mo kayong boxing galing na yan. Asaan naman? Mukhang malaki. Asaan? Ha? Asaan? Ha? Wow. Wow. We like to move it. Wow. We like to move it. Oh. Hindi kaya baka yan? Atomic bomb from basher? Dapat paano mo yan ma-disinfect because I think this... O disinfect, asan na yung alcohol? Ayun. That came from the Ebron. Wow. Where? What? Came from the Ebron. Wow, bro. Oh my God. Yan si Kuya. Kuya, ba't di ka nagpatulong? Oh, dito, Kuya. Pababa na lang niya. Hindi kaya bomba yan, Kuya? Sabi mo, ang bigat, tapos hindi ka nagpatulong. Yan. So, yan. At ating buksan. Excuse me. Baka mamaya bomba to eh. Kailangan ng mga yan, yung mga Marami pa lang mga... magagaling pag-open. Bukas na yan. Gamitan mo talaga yung yung pag-check mo ko. Yung pag mga bomba, nag-check, di ba yan? Oo nga, no? Ganito natin ito yan. Baka mamaya yan, bubak. Yung gano'n yan, hirap na puzzle yan. Lang, parang may sumisipa sa loob pa din. Baby! Kung may bata. Ay, bata. Ha? Ay, butas! Butas! Ibig sabihin, may ginawan ng, nilagyan ng hingahan.
Mukhang baka may tao to sa luha. Hindi, joke lang. Huwag siya doon papaniwala doon. Kaya po pala yung nagdala. Hindi niya daw din alam kung kanino to galing. So, open na natin. Wow. Where's the gunting? Gunting ang kailangan dito. Ayun, ang gunting. Saan ang gunting? Hirap pala pag dito. Mahirap lang yun, Jay. Ang laki ng muto mo pero late ang utak mo. Kasi na. Ano gamit niya na, bro? Nainis ka kung mag-antay kung anong Ah, laman. nandun pala ito. Ito yung... Huwag ka ba high blood? Nagalit to. Nagtagalit ka na naman, kaya ka lalong pumapangit eh. Ay, bago. Baka kung meron mong kaipit dito. Ha? Yun. Yan. Hindi nga, kanino kaya ito galing. Umaga. Na. Tigas. Ito pala talaga si LBC. Hari ng pagala. Ano? Yun. Dito. Balis ka. Oh my God. Wait a minute. Oh my God. Wow. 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 Mukhang malambot pa din, parang karambot. Oh, wait. Oo. Before anything else, You can read that. Message. tablet, Oh my God. Tablet. Whoa. This is the Hello, Kim and Jay. Dear Kim and Jay, pasensya na sa gift ko na ibibigay sa inyo. I hope na enjoy nyo ito. Sa family ni Pedro. Oh, Pedro! Yeah. Lahat ng gift ko sa kanila I will That's for Mr. Pino. include you all in my prayer. From Maria. Yeah. Kay Ma'am Maria. Jay. Jay! Oh my God! Oh my God! This is all about Jay. Okay? So, open na natin yan. Unboxing. Unboxing. Ito kasi souvenir to. Ito, pinapahalagaan ko yan. Nag-iipon ako ng ganito eh. Yan, sa mga galing sa mga sponsor na gift. Iniipon ko yan. At souvenir kasi yan. Sa kasing karangalan na mabigyan ka ng ganito. Oh my God! Picture mo ata yan. Picture. Hindi kaya picture ng YouTube channel ko to. Oh, ano na yun? Yung Silver button. Oh, silver boat. Oh my God. Oh my gosh! Silver motor. Chocolate. May envelope. Baka yan na yung summon. Oh my God! Reklamo ka ba? Bakit ka nandito? Ba't nandito si Nathan? Oh my gosh. Nandito si Nathan. Puppies! Puppies and... Wow! Wow! What's that? Chocolate. That chocolate. Siguro ang nangyari nito, hati kami dito ni Kim. Ni BG Scheme Official. Okay, dito muna natin to. Chocolate. Dito muna natin yan. And then, ito ay para kay... Ay, ito yung kailangan mo siguro. Yan, kay Micaela, sa anak ni Kuya Pedro. Okay? Micaela brother, yan, okay? Nice one. Okay, sa baby, okay? And then, ano mo mga to? Baka yun yung lahat kasi nakalagay niya Oo, sa mga salat ko. And ito, alam Micaela to sa lahat. Yan sa kanila. May mga pang-baby. Ay, ito yung kay Kim. Oo, So, meron ito, sarili din pala. may sarili-sarili. Ito yung kay Kim. Yan. Kuya Pedro family. Alright. Nice one. Kuya Pedro family. And then, Princess. Yan, sa as, puro sa mga bata pala to lahat. Hi, sa mga bata. Oo. So, yan. Maraming salamat, ma'am, mga damit. Matagal na namin. Tuwing na ito pala yung dati. Ay, joke lang yung kanina. Ito pala yung dati na sinatchut sa amin ni Ma'am Maria. Hindi ko nasasabihin yung apelido, basta from Ate Maria. Yan, para sa safety rin natin. Maraming salamat, ate. Thank you. Dami, nakakatulong to doon sa mga bata. Yan. Thank you po talaga.
Mga school. Oo. School supply. May payong, may dilata. Basta dito. Oo. Oo, mga school supply. Bibang bagay sa ito ah. May ballpen. Oo nga, mga school supply. Ang bait ni Ma'am Maria. Oh. Thank you po, ma'am. Pwede ma'am, akin na lang to. Paborito ko to eh. Ay, joke lang. Hindi. Huwag natin bawasan ng mga galing sa sponsor. Because yan ay may mga tiwala sa ito. Yan, lagyan na natin dito para sila mismo magbukas. Sila Kuya Pedro mismo ang magbubukas, no? Yan. Tapos sa baby. Thank you to. Ito siya inaanak namin. Brother of Mika, Ella. Yan. Ito naman ay yung Mikaela. Okay? Yan. So, abangan nyo po ang sorpresa namin sa kanila. Yan. Dadating namin ito doon. Yan, maraming salamat kay Ate Maria at sa kanyang pa-chocolate. Asan na yung tol? Ito bigay mo kay Kim. Where are you? Yan Kim Kim. Ay, parang laptop din. Yan kay Kim may nakalagay. At syempre, bayaran din natin yung pinsan ni Kim. Yung kanya, uy! Umya ka na. Oh. Nagpa-vlog pa kami. Ha? Huwag ka magulo. Pinatayan. Bigyan din natin to at malayo-layo ang pinanggalingan niya. No, talo? Ulan pa din dyan sa Okay lang. Yan mo na yan. Salamat tata. Oo. Yan, para kasi malayo-layo pinanggalingan. Talisay, nasa nasa Jakarta. Kaya maraming salamat. Ikaw, Padi, ano masasabi mo, Padi? Uy, Padi, ano masasabi mo? Yan. Sa ating maraming salamat. malaking Ma'am tulong Maria, yan. sa padala nyo para sa mga bata. Kala Kuya Pedro. So, ayan, maraming salamat. Malaking tulong po yun. Malaking tulong po yun. Maraming salamat po. Kaya huwag kayo magsana supportahan po. Ayan, sila Jay Guevara. Kim, yan. So, syempre, na ako kasi, yung blessing na yan ay partner na ng Trio Kuela yan, no? Maraming salamat. Yan.